Parang ito na'y pinakamasaklap na nangyari sa buhay ko. Pinalayas ng asawa at binugbog. Pagkatapos mong gawan ng kabutihan. Pagkatapos mong itaas kung sino siya. Iyon pa ang igaganti sa iyo. Sobrang napakahirap na sitwasyon. Lalo pat may maliit kang anak na wala namang mag-aalaga. At lalo pat kasi simula mo lang ng pinangarap mong negosyo. Walang magagawa kundi lumaban. Kalimutan na mga pangit na nangyari. Kahit nakakatroma at sobrang shock. Kahit na hindi mo lubusang maisip na bakit niya nagawa sa iyo yan. Ito pa rin ako bilang nanay ng anak ko. Lumalaban. Pati ang anak ko nagtitiis ng hirap. Na dapat hindi siya naghihirap ngayon. Nakuha namin magstay sa hotel. Kahit na may trauma pang anak ko. At mismong ako. Dahil wala naman tumulong sa amin. Pinipilit kong lumaban. At huwag pakita sa anak ko ang kalungkutan. Hindi hmm. natin deserve ang mga tao. Sinasaktan tayo. Mas masarap pang kasama ang iyong anak. Nakakawala ng stress, nakakawala ng lungkot. Alam kong nararamdaman din ng anak ko ang kalungkutan ko. Pero pilit kong tinatago. Sobra man kaming natromang mag-ina. Heto, lumalaban kami. Ang lahat ng bagay ay nagagawa ng para. Kahit na mag-isa na lang ako ngayon, kayang-kaya kong buhay ng anak ko. Kaya kong isama ang anak ko habang nagtatrabaho. sa sinimulang negosyo. Hindi ko kinakahiya na iniwan mo na ako dahil para sa akin, ang lahat ng kabutihang ginawa ko ay binaliwala mo. Iniwan mo ang napakahalagang tao sa buhay mo, ang sarili mong pamilya. Hanggang ngayon patuloy kami nagpapagaling ng anak ko. sa ginawa mong trauma sa amin. Pero di kami papatalo at lalaban ngayon kami. Ngayong binitiwan mo na kami. Ilalaban ko pa rin ang anak ko habang buhay.